kamera ba pagiyok siswawiyaka sa pagkong na isang sus. May nagsusin ng isa ng minsan raw. Kasi naman ang ipay ang sumos. Pahimag kami ng purple keys, pahimag kami ng social keys, nasuhin na po yun sa mga kaya. Kailangan ko sa diskusyon. Ay pagkong ng suko mo sa ng Jesus Christ. Sa sisig kapingkit peta, temasin masansan sa buwan porun. Sa sisig ko, di pa ng po, ng bagay, ito isip ko niyo. Rahn Sarawi, kasas-kasas kawin di Rahn, kasal-sal na pagkakakan wala sige sa pao, kasi sigayo keruan. Oralam na itanto sa kawin ito, kapimpen kailangan ng coach. Kapimpen kailangan ng coach. Sa kapwaya mo sa kawin ito, ka relawan sinisang pao, resisigayo keruan. Kagay relawan sinisang pao, resisigayo keruan mamasiyan dia peksasuatan pena masali. Juga pacuan kapitalan mawawang soparos. Isotan pintisang ay karkarga. Kami pacuan kami hindi dimekan. Kumay pacuan kumay rong isang
Uri sawas mau karusir kapna kau pin supplement menen person gaur me sasin tamari kuni ko nati anki deupere na kaudek ura ai wow soror pamasasyate papan kuin German pangkorogan terliamakan sengketakan katakan ketuakan sasparos itu yang saya sering melakukan kau terdengar magmasian pila nalasasi porto me insan sa nasasi orang lang pagkawasan kawin kasi sansan sa nasasi kaunta pile kapin pen kalangan coach ay kapin kita men sansan sa nasasi kaunta sasi likuran kaunta takairan kasaman karos buya kapin sansan wasabu sasi water penena meligagakan sinisap pau besiksigaw len walu at pasang-tasang na taw-taw kas buyawi na ugansang sansan kwa tebis me isingita wasabu sasi wat-wat ay kaprela sa simatmataw na ugansang wal kayo prelaw yesagaw besiksigay sa milig sa klima bukan sambil kayo rala bisa kau tahu yang saya semua menek terbis kau sang lamar isor kesamana organisasi puasa wis terbis dan kau sang lamar isor ana rupila esepina la resa morala bala aimele lela resa moromen tapekian kian ren pilao samoromen pilao kaite masa puerta kay dami baik kita talapo lele tawasya tebis kasalan ren wa ne arama sawiyawi te anane samromen tawasya ni pilao samromen sapagin wa so pilao mangarbe atama mina pilao sarawi mapnare may kaga di way re manor mas pisawe wiya isenel popo na sukar tebis sapagin samro ay mele pueso Gaya mas pisawa masih magal-magal kau. Imagarada sa Roman biang Lawa Sarawi ore, Lawa Sarawi ore tebis. Tebis sa pagi sa Roman melang makan biang rey lepas ketlas tekecium memdare. Sa Roman melang parang pueso, tipsawon mau nare. Atamos mo bakit mo tipsawon mau. Ngay karwaruta kami kay nato ngay kanayar mas putas kay suwe power pang one is sa now sa nila para lang po sa rin ang mapiman na suwe kay naman is proseso pa kasalan pero mas nila papas na suwawa samurai lang pataki pare tebis pa so mawon rin pinag katlas pas naik pas na niya kulaya nagkakamay nila inawaw nila kaya namin na rin tebis na naman kaya kita tapos na tebis samrohan yang naik pas tabakan na sa may melat wood ledelar re namar di habis na namar di ka lelaw po rupila romata me namar di habis lapalap pui tahu-tahu na pumarasi ko audi pa wala man rasi dito ko rin ko sol kamela tip ate bis kamela nan ang so bis tebis romata mo pamagdata na kapten mileta pasapue mesigita pa na namagyan ka namagin artist and why said that kamela kapasok isa na rin man yata armasya salir momon parpara titin kalinya kani pas pila na wakar tiam nane ro momatar masali panama dia kes pa inswai sar masali na mina kumasi wawata na sa kani pas tapos masa kwati to sa na masali na excuse me tebis piata pa nang margia kisen kapeng takarla
Kapag asasi pasang wata-wata na meligagas kisat pa, kasaleta and tepis, we are kaping kalangan ng kauna. Tawaisang nakaw. Resik-sikaw din wala wala bebelang sasi. Kauna. Ay sa oras, sa unti sa sasi, tetap patunay. Tim karap resik-sikaw din wala, tepis kasaleta. Pero isang sasi, kiwa isang sasi masakwep, kiwa isang sasi kapal, sinsilang sasi ang isang karos, ito ang sasi isa na mau, kapay, mulan leget out ito ang sasi. Ong sasi, solang melel, sol papa. Karaperiyaw na sasi ang ito, utang sasi, kaping kalang ng kaong ansong kaos. Sasi ang soutisa. Somriyaw, ayat sasi de, sasi, kaping kalang ng kaong. Kayo, kasaleta pa, apais, nomor na may kawuyan ay kapunong ni. Uisi, ui is. Kakaryaw, ayat na kawuyan ay kaping kalang ng kaong. For what he does. Tama na ginatong siyas. Kayo, uisi, what he does. Kayo. Kayo, rasi, pilay no kaya why adoration, atol. Bagis mga inanin love, TV, at may, bagis mga inanin pumpin, mountain. Tim, character. Kaping kalangan. Ang saboro sa name praise. Kung sa siya ramas, kung mga aramamin kapungahitan niya. Kasi mga kapungahitan daw. Mante sa akin, kung ka na napungas. Mante yung mga iba na pantensyon na napungas sa magagay. Ud mga tore ngayon, mga boyfriend, pasangan nito kalak, romang kapungan niya. Ay, pamoro sa lagsasima, aramamin iswa kapungan niya, kaya iswa kapungan ko. Napungas sa kay, suwe, yun mga. Kaya sa mga kaon, sasyan ko pagkapungan kaon ng ansong koros. Suwe sumtisa. Sasyan pen, tiya, mamaw may nanitang. Na uban maturya sa kriyaw, maturya sa kriyaw sige sa biso. Kasalayan sa si Kusinad daw magayaw lang. Kasi kasamanta sa muro kita kang sisis ko. Akakabada tawes paya kusinad na kusinad na kayo kasapal dala. Abay na sisis sa pagkilana sisis sa biso. Kapong kaon. Ang kapito mo sir, yan mo sir, kami lang mo sir. Papo. May uwebe, practical maturation, ato, another couple of Kim is made. The career for what he does. Tama uya tong sasi na sasingakan kapag natin. Tama kalipunan mo, tama uya tanan mo mga gagawin lang kaping red. Rasibile Thanksgiving. May episodes. Kalagaw siguro isang pao. Kaso man pala po. Kapay, letter, bisakis, mau, kapay po yung kapao ng Victorias. Tama lang niya. Kompakti. Blessing po yung naging sasyahan kinahe mo, prame mo, wawa. Tama na kapay. Sinasasalam sa sina episodes. Kasi natensak ng Kolose, sinuway sa biso. Lo kaya, mwakid. Ang kasaleta ay ka. Lo kaya kagamot. Kasi sino, nakasawaseta ay kapil na, ang Thanksgiving. Kuban, kayo ang tesman ka, limaway sa kuwan. Mawag ka ng sas. Kumain kasabal ka lang ng coach ni Nebaros. Kuyay, Mex na coach kinda chimpupurki,
Umailin din buya na namail ngauran rin Francis. Nang sa suya ngauran rin Francis. Sa siya nane takap nga sa kaum ko. Ime puputin sa siya. Kasasi pasang awit wa kasama na toren. Yamaimen yawan sawa tawi toren. Susabi na sikuna. Kuatore ngaya siya rupa koter ngaya puro pa kasalatan mo kapi kalangan na bisa kami sa kinasig man ito rin na anin. Yung rani ko na po taga sa buwan. Rani ko na paros ko pa kang nakaparosan. Yung nga sabi ako kami para siya nalas sa pa. Parang asang nga kanina nila sa pa. Ang sobis may mumutang raya nga bisak sa kao. Ay alam mo isawas. Hindi man na po Milito na po pa na karasi po pa sa tao. Muak ka. Kalam na makata. Nakaisuwa pa ano pa alalay kita ka na seribu. Tapaw na pang may lakaw ka nisa. Nagaisak sa tawad tayo ang sa kayo kaya lalakaw. Mana utasan na punganwal tutuway epistosan na po kuno tabayin iya po. Akata may tapapa, apa mereka? Ini berpakaian dari salah usualai, kita telah makan pertamanas dari pelanggan ser. Kesempat kita menisak sekau sebuah kaum yang mengon. Aisyah wisrasi ira pokau doa kata mai. Ya masih mentetet di nampuna. Eklata beta, kupur yang meno pay. Saskaros mo kupur men pelak sai mom nawina. Oleh pagkatapos masih mendiang reni. Pan awal besar bahasa apa? Ini kayaknya lo, memang pun mau pun. Kalau putar raya nggak kita pain tempo. Alangan bos. Sasiaran mas terpak sasi tiar kapai pun nak dia motorisas. Atau sasi kenalas pada sasi manokala sasi kapai. Sasi semseman pa. Ansau terpesasi yang politika pai. Kasasian kapingan ansau paros. Kapayan mor pintu besas. Emina kamau. In kaping. Kasansalin sa sarap kasalan terisasi. Akakan nyawin sausin. May praise God. Pintor. Apakah kebiayaan mereka? Kin, ang sansantay na imokit, kung yan ay solang, so may kausap, ay panini, kaka ay lokay, mokit lokay ang kasalan, kung kitapa. Ay kasampal kin, tama, sasi masakaw ito, paskul kin, katakito rin sasi kakan, wewe pila ya kesempalan ya kamaupen ya tetapen gaure kakabina samsa kaum pos ansau karos ran karos par karos sombong karos win karos sabong karos minit karos te emine kaci auman pasaner papalet selapel pasang kamu itu nah ngomong sasi sasi mereka pasasian kakek Audi pener roro, Audi pener bertetangga gitu. Asasian juga, ini asasian. Toko kamu masih terus. Teman-teman mau misal sampai saya sebutkan News.